So, ngayon doon, doon na kami mga atleta. Hindi sila ganahan na mula sa cross ni Cristo. Sa Pablo, ang hambog niya na hintay ng Cristo, walang mangyayang ko. No? Ako nakita na rin sa uno Corinto, uno de Pipite, nag-iwan din nga, pero si Cristo, yung Pablo, wala magpadala kamako aron sa pagpamautos mo. Dili pagwari sa mga balita, dili pinagi sa kaimat sa mga tulong. Aron ang cross ni Cristo, dili kawan-an sa kahog. Kung itoon, matri ko sa Pablo, ang cross ni Cristo, dili kahog. Ang problema ang minatahan kay Bukatama sa natulog sa Quran, ay wala pa ninyo ang inyong natulog sa cross. Hayahay po ninyo. At ay wala na gino, pero natin din naman ito sa simbahan. Ano rin din po ninyo sa cross si Cristo na naman na sa wala na sinigil ni Susyete. Si Jesus kinansang sa cross. Nabi ko rin magwari na si Cristo wala manansar sa cross. Wala namatay, wala inudong. Ang maunay anti-Cristo. Kaya Cristo, si Cristo na yung muna, yan sa cross. Sa tulog na atay, mabanhaw. Naman na ba sa Biblia na? Yun nyo sa San Juan 19:17. Kung sa ilang ikuha, si Jesus, o siya nilakaw na nagpasaan sa iyang kaugaling ng cross. Pagkakawa yung mga isol. Ayun mo sila na origin sa cross. Magkano? Mahula na sa cross ni Cristo. Kung pagkano ang origin. Kung nakapera na si Cristo na kaugaling ng cross. Yan niya ginuwas ang katawan, binagi sa cross. Ginansan sa cross. Okay! Iwala sa mga apostoles, kahit kung Cristo na ginansan sa cross, ipatay. Sa mga kaaglaw o banhaw, napoy na natin Cristo, wala na matay si Cristo sa katawan. Wala na banhaw, wala ilugog, wala ilang ilugog. Usulti man na. Yung sa ilang lawa si Cristo sa ilang buha dito sa cross. Sa ilang puto sa panakson puto, inuman. Inuman wala namatay. Naman na sa libro ng Hebrew Salas, verse 18. Na si Cristo, inuman, puto sa panakson puto, inuman. So, inanak ko niyo maglugan. Kami mga anti-Cristo. Anti-Cristo, kaya anti-Cristo. Ini sebenarnya masih Cristo puasa sa cross. Naman na sa Matthew 20:28. Masaya yung Cristo sa Matthew 20:28. Ayaw nito magpataka o sulki sa mga bubang wala ito yung kasaluran. Masa Mas Cristo, Matthew 20:28. Ngayon ang nakatrabaho yan nilini aron siya pag-aalagawan. Kung dili sa pag-ahagat o sa pag-ahagat siya gumatuli sa pagpanatay ingon na lukat ayon sa daghan. Ngayon pagpanatay ayon sa lukat sa daghan, kaya siya na o ikatutong nato sa mga rintel, mga pagano aron pagdalang o patahampakon o ilansang sa cross. Kaya mga si Cristo diba? Wala pa lansang sa cross. Kaya kung ikamaka ng Biblia na kaya sa kamatuwa lang mo. Aron ilansang sa cross. Ang pan sa ikatuwa kaaglaw, pagkabanhawan siya.
Mamalag pa mo sa Diyos Amahan. Kung nila ka mo, inyong bako ng pamo sa Diyos. Oo, basahin nyo ng Isaiah 53. Isaiah 50. Di ba mamatay ang anak sa tao, tipo sa mga kriminal. Palira kriminal magkaguha. Ha? Na katong isa, iluwa si Kristo. Dahil sila na si Maria, wala sa langit. So, ano sa langit itong kawatan? Ha? Si Dismas? Ilaw ka ni Kristo sa langit? Yabang inahan? Oo. Nakita nila ha? So, mawin ang kasaysayan. Ang sila na Antichrist, magsigigil basa sa mga kasaysayan na inatong Diyos. Supat ko rin simbahan na kanang cross ang sinugana na o di na pagano. Pero sa panahon Kristo, di na pagano kasi Kristo na pagano rin Kristo. Ha? Kayo ang napagano kayo na maantay cross mo na. Kaya maraming ibang hanggang sa problema. Amen. Jesus, ilansang sa krus. Ilansang na lagi. Nagkamangaan si Kristo ang kay krus, wala ka lansang. Asa man diraan ang kamatawaran. Ngayon na tumanggan sa tapon, ang may sulat na okay, ipadala, ginawa na to. Magbalik-balik, magkita ay hilo-hilo sa tulungan na musupat sa kamatawaran. Na, nakuha ang silahon sa nakuha ang silahon sa pagtuloy na to. Lagi ito pagtuloy sa Diyos Anak. So, muna ang paluwasan ng iliman ni Kristo. Huwag ka namin siya namatay. Ang katong kalatan na sa kalupas ng Diyos 28, baka pahingan 40 huwag ka namin siya namatay. Ang kalatan, yan ang ginas namin dito sa paraiso. Ang langit, tulungan na kahukong. Yung langit na linibukas sa libutan, ang ibang langit na inilusol. Ang langit, ikatagpuanan sa Diyos. Ayaw ginawa pito ang langit. Na may matulungan ko na pito na gulong-gulong ang langit. Kadaghan ko. Ha? Wala na siya. Sinigay kumulos ka siya, langit ko na siya. Ang universe, galaxy, kaya langit ko na siya. O katagpuanan sa Diyos, o langit ko to. Ha? Ikatulong langit ko matutas ng Pablo. Nang sinulihan dito, di masaktan. 2 Corintios 12, matutas ng Pablo na ako kaila. Nagilala, Diyos langit. Anong ilan ang ituloy ito, ikakasabot, ano naman? Nabasi mo, naman, ang makasabot ako kung kagaling ko sa langit. So, naman soon, nagkailangan pinimalahan na kasi lahat kung naswito ang doktrina sa krus sa simbahan, tanawa ang mga evangelikal, si Iskander Hadiin, tanawa sa patulog na yung libro na The Cross and the Gospel of the Quran, bayo na 33-34, ang tulog kada kong pundo sa reliyon sa iba kalibutan. Ang simbahan katoliko na naitinuod na reliyon kong pagpulunan na ako'y ang Judaismo o na ako'y Paulat Julius ang mga idala sa atong mga isoong balik Islam doon sila. Kung ano na Kristo tayo na masiguritalig na si Kristo ang mga sa promo na namatay isang karasa ng Biblia. No? Si Kristo ang nabanhaw sa nabanhaw yun. Wala kang Islamit. Ha? Nagpaabot na mga balik sa kaluhan ng pag-anin. No?
So kung ano mga anti-cross, magsinig sila balik-balik ka, kanang cross, yan na sa Romano na pag-ano. Yung mga sulpak na ay mga Romano ka na ito, mga pag-ano. Pero sa pagkakonverter sa Imperio Romano, yatong tuwid 312 ano doon ilagay yung Constantine di mapagano pamagaling na sa 380 ano doon si Emperador Theodosius ang tanang Diyos sa Roma ipangguntat sa ilang mga pinto na hindi nila isulti kasasayang mo na ano isulti katulong ba ka na ang katoliko nagsimpat Diyos na itudluan ng Kristo ko tudluan mo sa ang pagkampo Kristo na tingnan na siya ang mga atas mga langit ang gisimbar sa mga katoliko taas langit noon sa minatahan na ako sa mga gisimbar ng Diyos kaya nga sa kasimbar hindi na Diyos pero nga na ninyo kasasyon manupa pa yung mana dahil ang katoliko masalahan kung sa inyo na sinutian na sugar coated lahat kumakaw ka rin ay Diyos sandroke ng taon na sandroke yung taon yan ang biligya yung nagulungan paano ko siya galo kaya isupo sa sino pagkanambal natin ng piste na taon na taon na walang mga aurora sa larangan ni Sandroke na kumpulan maulian ang natakta na Maria kaya nag-aurora ang mga negosyo duroto ni Sandroke kaya mo ba ayaw ka lang po yan kaya wala na sila mabila na sige ka mo mabilas kayo ito kaya rin yung kabay mo disposito na naman disposito na sige buhaan yung gusmen dahil inyo nila na patuloy po gusto ko natin uy bilang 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 yung mahimba na ito mag-ito mo na simple dito dito para sa simple Dengan berhenti, simple. Kamu lagi makita di bawah apa? Kalau saya dapat dengan berhenti, ini pun sebenarnya terus berubah. Ada dapat mana? Simpang mana? Kita ada berkumpul berubah dari yang saya mudah tahu. Apa sebenarnya? Simpang dari Dios kan? So, si Kristus Dios kan? Apa tahu mau? Ano ba po arado? Yang ino, perhatian ako, ayaw nyo ng brapa nyo. Ay kali, hindi. Ayaw. Ang tulos nyo, mga kailong mo. Yan po ang mga lutos nyo, mga anak. Ampo nyo. Hindi, ang kulman sa dispian ng lutos na matulang ko. Ganda, karoon sa kanyang nahon na ulitasang sa hintasing. Inaagin ng maraming espiritu. Kung nakasabot siya, nakaramihan pagka-bulito, bias kayo siya. Di naman isang musimba ko kay Abdo siya Paamoton. Natawa na. Basta nagsupak-supakas ka na pauran. Musupak ikan kasaysayan sa katauhan sa Diyos. Sa mga sumusunod ni Kristo, na dulay ka dyan mga supporter, na babae ang pangadato. Lucas 8:3 mga dapo na mga babae asawa ng mga opisyal sa Jerusalem supporter ni Kristo si Judas Crisolino una kay bakat ng repolo si Silo kanunay kawatan ni Judas ang pagkakawatan ni Judas kung ano na ito Matul pa sarili Kristiano, si Judas magyan sa sakot, ay mo kung magkikiro, o kaya di dala ko ng Kristo sa langit,
Nasa ito langit, ito langit. Maglino o sumyanon, nasumpakil Diyos na matukuran. Mana nga, nagtawag ko ng ulo sila, tawagan na ba tayo na kanang krus, di man kasupat na gigamit ka sa pagkamo. Kung nanawin mo masalita sa mga ditsintin sa una, kaya rin maminimalis ng mga kawatan, tulisan, mga ulato, mga ripis, wala ko nagdakhan ito karon. Dinasangay sa una, anay, kaya rin makita sa kasada na kininilahan ng mga kawatan, mga tulisan, mga ripis. Nahunan pa sila? Wala, hindi magpapahan nyo na tulad United. Mahulay na ng mga imon mo, ay imusubot ang yawa na o. Right, tumus yawa niya. Hindi lang yawa na o, mahulog na ng sakot. Pagtaron mo. Kaya kanang yawa, kamahanan mo na, wala na kami magkatuloy. Nagpuwang ito, inampo mo sa iyo. Ano man, may kagubas yawa, kaya ginoon, sukri ninyo ang yawa, sa unang pagi, sinagin pag-ampo, kayo tinugdagan. Okay, tawag ito sa kurang, nagigibati dito na iya yawa, balik siya ito, sukri ninyo ang yawa, kaya mukhang tinugdagan. Dahil ang yawa ka rin. Ang simbahan, limutan sa mga iya, sulukon siya yawa, isa lang. Sulukon, hinigatan. Sulukon ng Diyos, sulukon ng Lucifer, sulukon sa Tanas, sulukon ng Sibol, na ay nagkaklaseng espiritu na ito pulin Indios, na ay po human followers. Bantay mo kailangan sa dapat ang yawa, saan mo makita? Na ay mas tapat. Ang yawa, di na pakita na mawag sa takway. Wapa na mo doon mo. Kaya sa ako pagkakinta nito, mawag ang takway, udagan mo tayo lahat ko sa ka. Kung mo doon na sa isyot, pagkita din mo mo, isyot yung kayo. Wala kayo mo doon sa pila, kailangan. Kaya bata ang Presidente Duterte na mayor ng akto. Brad, kung para kung umpisa tabi na, Brad, ulit na muli mo tayo, muli pagkagali at pagalian mo, ulit mo kali Osames. Matay. Pagkakasin mo sa ako, naging mo ng mga ulita, kumantaksin nila Bible sa kanina. Kamusin mo na ito, Brad, duha ng babae na ang siyot yun. Nangiikay ka nila nga. Gusto ko ka na kung sagutan. Siyot ko nila lang. Dito mo pa nila ang yaw ang pukto. Kaya matapag-tao pa rin mong inunog na ay punta sa ata. Napay ba mong gawin mo, sige pangihat, diayra. Bakit isubo na siya? Punta sa kanong panahon na. Uy, ang yawan, kabalo siya na doon na ang panahon. Doon ang panahon na siya sinutan. Ugaw na lang. Tanawa na ko karoon diba, ang mga tagay ang Ingles Cristo. Wabot ang panahon na daghan nagdala-nalan ako. Naging Kristiyanos, naglalabas nga ng Cristo, nagdala. Kung sa ang Cristo, dili Diyos. O niya, kasala sila, Anti-Cristo. O ito na ako lang, may mga kabantan na mga kita mga katulad ko, biktima at kalulang kumusta ito kayo musinti. Kaya pasagda lang yung Jimmy, Ismura, Teresi, Uli, sila humusa magyaw-yaw. Kaya pasagda mo yung yaw, nasuksuwa ka kapos yung lalong hindi mo nagagawag. So, imo ng Diyos. Alay, bisag mo yung maminaw. Tunahan yung minaw, imposible tunod ka na naglaga. Kalanaw minatulong pa. Bahala din sila totoo. Kaya trabaho ninyo na. At hindi mo paninlan sa panahon, gawa mo makahimod yung trabaho, paksang Diyos ng balitas, kaluwasan, ang bakong organisasyon. Pero kung may sikreto na suporto na mo,
Ha? Na may programa sa ito. Napagod lang ka na. Marunos na ito na kini. Bayan ko na siya. Uy! Huwag kami, ito na ka ito. Mamay kiampo ko sinaw na hindi nga ito may suwag yung mga driver. Sa cheese lang. Okay ka na. Cheese lang. Sikrito lang ba? Cheese para bawal na siya. Ang malalangin yung mga anak, hindi kayo cheese lang. Kalinaw pamilya. Panalutan na mga piloto ng bulat sa mga pinahapang kahon. Dahil ang dapat namatayon, tapangan mo sa mga piloto, masultaw na siya naon. No? Kaya ang ito soros, mga katoliko na puno sa mga dibusyon, kaya naman, hindi ba basta ang kaaway na ito ng mga anyawa? Daghang followers, daghang sumusunod. Daghang ito, nasa mga followers niya. Kaya mga tao, mga po niya. Hindi pa na iya sa Diyos. Wakay po niya. Wakay Kristus na sinapuli. May resultin na naman. Ano kayo ba ng tao? May kumpirma. Kung may kumpirma ka, magkadawag sa Espiritu Santo. Nawa? Uy na, nakadawag sa Espiritu Santo kung nakusulit speaking man. Nakusulit sila. Dahil dili mo kumpisal, nag-aawa ko sala. Iwasan mo lang ng tao, hindi mo sala, makako ng tawana. Ngano na, kung ko na sigurado kung kasala ka, kaya kanina mo pa yung sinses. O hinman sa sinong pros coefficients. Hindi ka makalikay sa sama, kaya din yung merkado, dagan mo maagi din yung baba, kami ikaw, hiling ko ikaw baba, makasala ka o. Makagulog at drama sa halaw, maglain mong ginawa, makasala ka o. Makasimulot ka babae, mahumot tayo, mga si Prophet Muhammad, ang mga babenda ng mga Muslim, hindi kinahanglan pa humot kayo matinta ang mga lalaki. Amen? Pulis ka ba ang ilaw ni mo na babae, mga ginumot? Umiyak ka kami mga maulat yung mga kapugong anak. Mga may, ano siya sa kinahanap ko ba naman? Tabangan kasi yawa kay ang yawa, tutanaw mo na sa partial expression. Ang inunaw, iwala ng yawa na ikaw, dahil mong ibali ko kay anak, nagula-una ka kawatan ko kayo. So, lagi mong kumpisal, kay sumpo nas Ginoo. Ikumpisal ay yung sarap sa pari sa Diyos. Adi mo ka ng kulat, kanang tao, kanang pahay, tao naman po na. Tao ang gano'n kitagaan ni Kristo kahon. Kasanaran sa Diyos, magpasayla sa mga tao. Nama mo ng mga kumpisal, kay musimpa ka sa Diyos ng misa. Hindi sa hay, kapag ka sa ganito, na kay mortal sin, di ba ka pwedeng mangalawat? Ikaw na naman simbado, naglilin-lin, di ba ka pwedeng mangalawat? Patanggal mo kayo, tatanggal mo mangalawat. Musimba kayo, umatalimaw. Ingabot, umanang konsentrasyon. Pagkalawat, makalawat ko. Pagkalawat, kalawat, buunan ko ko eh. Tapos na, musimba kayo, tapos pa rin na, ang ginamana ninyo. Ayaw po pagpagpuan din ng kabot kayo, pari na makalana. Kung sunod na kami, ang pare, o magbawa sa Kristo, ubaw ko ka. Pero ang pare, muhalo sa altar, ayaw po naghalo kay altar. Wala yung sakto niya. Ang sakto yung manibahay kami nyo. Ang ginawa na natin ninyo, luluhulus ka mo. No? So, ano ba na ito? Sa Rinsalit, may Father Peter Gonzalo Mateo. Mukhang gano'n siya sa ito makalawat.
dito di ka pwede malawag ka magkasulis ka. Naipawda na ihatag mo. Ayaw ka kalawag, pero sultihan ka. Katulad di ayaw na nag-away gabi eh. Di pwede mo kalawag. Katulad mo na malimbahay na magsibago. Wala kasal, di pwede mo kalawag. Kaya kita magpauling naman na, away kayo, kung nag-iba, nag-ikinasal, makalawag man ko. Mga Ginoo, kaya sila kasi nung place. Ang iyong mata, Ginoo, kapilo man. Huwag may malingay ng Ginoo. Kaya umiposinti, umiposinti. Oo. Umisinti, nagawa man siya. Kaya sa akong kasing-kasing. Mga simba kasantos kami sa ang lamang ng kawalingon. 15 minutes before the mass, nakamisa karon nito sa cathedral, wakto na dito. Kamu mga negosyante na ay misa na atlaw sa bado. No? Alasay sa kaliwe. Sinawa na lang kami sa ta. Anticipated mass. Para na sa mga negosyante, isuga na mga 1980s, 85 ba na, 83. Ipagkailan kita simbahan. Kaya rin, hindi kita magawa simbahan na, ay damari, dali ko kaya akong simbahan sa agora, waka maabre. Hindi ka mangurong na sinalan naman sa anak sa Espiritu Santo, ang isulti kay nagdali ko mari, kaya akong simbahan sa agora, waka maabre. Taro na! Dahil magdinutik ko siya. Isawa ko magalimao ko? Oo. Oo na. Manito latak na ando at ikaw ang anak ko. Ikaw ano na, manibahay. Oo. Gaw na. At ang tilaan naman ito'y budahan ito. Tapos sa tunin niyo nga kung ibutan ito para good luck. Ha? Imoon tanong-tanong sa good luck ng santunin niyo. Imoon po ng negosyo. Sala na! Kita parang pag-iupon na. Ang sana na. Napag-igabaya sa instrumentunay. Diba? So, karoon mo na po ako pasimba. Kaya na pasimba. Pinakataas ng anisa na ang Diyos mo'y nasulti na kamunay wala'y bukto na ang katawang hindi napasinungan sa ngarang Ginoo. Di ba siguro Ginoo yung nasulti ba? Napamutan na ko no, nalo man na mag-iwan ko na wala'y bukto ang pag-ampo sa katawang hindi na mga tumbahang katulito. Ang mga namong mga mga langit pagdahil ko ng imungalan. Di na magputol 24 oras. Ha? Di ka rin ng Pilipinas, dagat sa Amerika, paimon ko sa Europa, paimon sa Middle East, paimon sa Inglaterra, paimon sa Australia, Indonesia, Malaysia. So, ano na? Sino na eh? Katawagan sa Diyos na kasi kung ang analag Ginoo, ha? Sukat sa pagsukat sa adlaw, hanggang sa pagsalo. Isuot mo, Ginoo, rin mamakak, ha? Kung sa kalang mga kita ng Katoliko, ang ito pasalamat na sa ako na magkasimba na ito, minuyo rin ang katawhan, na nagpasinungo sa Diyos, na ang Diyos na timot, amahan na mo, dinigay at ang isimba Diyos, mutulog puta. Sa sakto ko, Brano, Pastor, naman yung Diyos din sa makalta, tanawa na, naman na, huwag kang magtuon. Nakanang natin altar, mga natin, doon nila inahan ni Kristo, patol pa ng mundo lang, Pastor Bornadon, hilap na siya sa patol na siya sa pagkakultur sa mga gano'n. Si Roy Casares, o si Roy Alegria, puro silang dohan na kuyapan, umang-i-order, no? Natumpa sila. Patol pa, si Roy Casares, sige siya tawag sa Ginoo. Buri ko na, nakaw ko na iyaw. Pasigamin na siya. Sige siya tawag Ginoo, matahangin ko Ginoo. Tagay kong kusot, kapasto ko dito katimog. Wag yun. Pero sa diyan, nilitok siya.
Ginuulan sa kamot sa Birhen, gimatindog si Rudy Casaneres o si Lidia Alegria, mga pastor sa Tumisor, hindi Katoliko, na karoon mga Katoliko na convicted pastor na naa sila nag-basis sa Tibo na pinamiti. O sila nagsanyaw at Tibo kalibutan Tibo Pilipinas. No? Mga matanggal ng misa, ayaw na ba silpon, matanggal na musimba, ayaw pagsulot ng mudo. Kaya kaming nga lalaki, kinimatanan na magsikinis-pasipat ang logo o sultan. Pagsuot o taas na sinina. Ayaw pasaway-saway, kaya painugin ang dinor. Kaya ba ang dinor, nakita-ula sa mga... Ha? Ayaw mo ka lang ta. Panimula lang ng inyo ha. Ayaw ng simbahan mo, yung dalawa, kasa. Hindi ko pagkano, sulit ka rin, pasyot ka na mo, ayaw kong suot yun. Pero ayaw sa simbahan mo, walaan na nagkatabi. Simbahan nito, hinampil pa ka, sirpul pa ka. Simbahan niya ito, pagpupinig siya plasa. Sirpul mo na. Dahil, manimpas ata. Kaya hindi ka sa Katoliko siya. Kaya, mayroon ng presidente. Sa mga Katoliko, kung nila niya ay magsirpul-sirpul dito sa sulod, bahala niya ng misa niya. Kawak ko yung tahon. Santos kamisa, si Kristo yung nagkukulama. Ha? Diya ang mga tawa ni tahon. Pagkaon sa matulog, nakalang ng matulog na ilingon, ang lawag dugo dino. Mukhang ko lingon nga, hiling mga Katoliko, ang tanang lingon, dugo ni Kristo, patilo mo. Di ba lang ang inuha? Una, Vice President ko sa kapilya sa una. Una, masalaan na ka. Kasalaan nyo, no? Imo nang inyo ng bagay na ang bagay karon, ang inyo ng ron, ang tagay-tagay na buto. Ayaw anak kay kada dulo mo ko sito, dahil mga aglaw-baban, ito kung bisa na asay ka tagay-tagay. Ha? Kaya naman kupa na, may inuman. Ina ko bulog, minsan bago ako tayo na susakin mo, kinahulog. Ayaw anak kay kanay mo ha, magulaw ka anak Kinoon. Di na maginawa ng iyong magturuan. Ha? Di na maginawa ng magturuan. Tinuon mo ginawa ka ng Diyos, karang amahan ni Kristo. So, mga sakralito, ang ng grasya. Kung hindi mo ito, Muslim eh, kini paagis Ginoo, kini proseso ng kalawasan, imaras ka. Sabi sa misa, napag-isang nalana. Ha? Kung gusto mo biyak kalibutan na, patuwang pare. Minawag na ka, patuwang pare. Masandalan na. Kaya ayaw ng imong pano, ang imong langit, sukabol ka ni Kristo. Dapat ko na sumapin. Ha? Ayun, ang Ibrahim, pagkapare. Ayaw pasako ka ng pundo, kawalay pare. Kaya pundo kaya ni Kristo ay pare kasi Kristo pare sa lahat ng Melkisedek. Ha? Sama si Joses Pato. Ang pagkapare ni Kristo, wala pagkapare ka sa mga pare sa ibang Katoliko. Dili lang sa kanon. Tumaga, sikit-sikit ka ng labiga po, dito, narabusta. Diyoso ibaw na kasara sa ibang ibang. Kasi inosol. Nakagabot naman ang ikinig dito. Ha? Akanin mo na sandalan na yung pagkapare. Ang katawang sa Diyos, pinuwala ang mga pare. No? Nasa 2 Pedro, 1 Pedro, 2:10. Tapos pinaliyak si Goso. Mga pare, ordinaryong pare. No? Kasi Kristo ang ordinaryong mga pare. Dahil, natatapusan, mawang galing noon. At ang diyan ang pare, kaya mawang mo kasal. Sa gusto ng ninyo. Balik ko na po, kamo mga masibadere ha. Kaya yung mga pare, tingulay kasal, malihogan, hangyogan. Panapalayan ninyo nga, makasal ka ng gulay, makasal ka ng gulay, araw ninyo mga anak ng gulay mo. Ha?
Magluwas ng mandong. Magluwas ng higay. Ako ninyo, may mako ninyo ang isod. Sunod mo, sa 4 niya ako sa rin. Salamat ang gumuro, sa iwa ko ninyo doon. Ako mong open. Nakandro ko sa inyong mga kasing-kasing ko. Watay ko yung ubati mo kasilong ako. O, yun na sila pa. Isupuro ko sa ginoo ko. Yun na itong nabubukon. Ang Diyos ko lang yung na sayo. So, sa kasiwana, kayo sa kami, karong sa inyo. Dinira, Domingo. Ay, sa radyo ko, sa radyo. Tapos sa radyo, Domingo, at susin sa mga taon na. So, salamat ko na mga sponsor. Sa wabot ng mga sponsor na to, ayaw na makatubak sa ato na burbago diya sa atong programa sa radyo. Napunta na, panalangin Ginoo, pagkikaw sa mga talika sa itong na isuhon sa sili pagkikaw sa nagkamalingog na mahimos na nagkalahin. Pagkarampo niyo mga postulado, ang pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan o katolikong edukasyon o ang bagong kriminalisasyon o dahil sa mga Nabirhen Maria, ang inahan ni Kristo, ginahasap nato, kasi Kristo maman kamagwanan, talagang mga igsoon, Roma 8:29-30. Igsoon na ni Kristo, kasi Maria at ang inahan, ngunay klarong pagtulunan sa simbahan, kasi Kristo, ibinig ng Maria alang nato, na may manino na tuminahan kay iya maninahan ato sa iyong pagkaroon. Salamat! May gabi salam sa itong nagsuminaw, nag-driver riyato, napunta na sa iyong pamilya, nanangilan mo sa inaw. Doon na nga ito nag-giw-giw sa pamilya, ang grasya sa inyong naman na pagkamakapsanon. Kita gusto na kamo mabungkat po sa inyong tatas sa Enerpos. Pailog yun. Kaya ka ng pailog, hindi kayo mangyawa na. Nala sa Lucas 17:14. Pailog mo na napupunan na wali mangyawa na. Pasensya ba? Awayan ka, ato niyan po. Sigat na sarap, sa iluwa ko tayo. Sa iluwa ko lang. Doon sa mo. Masa ko, mga ison, mamahuli ka na ato mayuno ng grasya, punalangin Ginoo, inaagis siya barang Espiritu, kita ko talagaan niya sa alam na magiya ka na ko sa nakaglang kinabulit. Ay hapon din sa naman. Salamat. Dikit ka lang maulit sa Santo Kapanimalay, Panginoon na doon panalangin, ugdugang grasya sa Ginoo, mag-ampota, kanalamaan sa Espiritu Santo, amen. Kapasalamat ko nung gaday kami mo, amanan mo na kapalanin. Dahil ko nung tao na yung ngalan sa tanang panahon, ikaw ang Diyos sa tanan, kung naa sa tanan. Salamat sa mong pag-iyaw, pag-aaga ka mo, karoon kami makakadayon sa among misyon, sa pagwali mong mayang balita, o sarap na bili sa sana mong kaitunan. Salamat amahan, ikaw lang yung bubiya ka mo, huwag yung bubuwag, isan pa, usahay kung halagin as kami sa mong pagalakuan. Amahan, magkasalamaton kami mo, kung puno sa pag-ayag, pag-imaya sa mong alam, lagi ng pagtumanag ng Kristo, among manduluan. Amen. Pangalan amahan sa Santo. Amen. Lain hapon.